Welcome back to K-Box TV. And now for our favorite portion, Question Impossible! Hey, hey! Okay. Me first. Okay, salamat Mr. Timmy Roy. Timmy Roy. Ito natin, Mr. One Cam, One Shot. Ako magbabasa para mo. Okay, ako pala yung magbabasa. Ito nila, sir, kay... Batay, gigi... Okay. Ini Okay, pagod... okay. Pagod din yan, giginulba. Magaling. These questions are brought to you by Mr. Timmy Roy. Alin ang pipiliin mo? Yung magkaroon ka ng shota na pangit or ikaw yung pangit na shota? Bakit? Ano ito? Ano to? Tagalog at saka... Ikaw. Translate mo rin Chinese, yung no? ano mo. Ayun, Tagalog na lang. Tagalog na lang, Tagalog. Sige. So, papipiliin ako, wow. Kung papipiliin ako sa kung pangit, kung gusto ko bang pangit at saka kung ang shot ako ay pangit, Or ikaw Kung ang akong pangit. Or ikaw ang magiging yung pangit na yung pangit. shota. Di ba? siguro sir, yung pipiliin ko is yung ako na yung pangit. Wow! Kasi, syempre, kasama ko yung lemongrass. Siguro marami na rin siguro lalapit na din sa akin ng mga ano? Uy, hindi ito siya ah. Hindi, ako na lang yung pangit, gano'n na lang. Ayoko Nice. na. No more talk Siya na. na lang yung magsasakripisyo. Yes! Yun. Oo. Pero kung palitan siya dahil pangit siya. Okay lang, sir. Okay lang. Okay lang. At least. At least. Ano yung sinabi mo? Maganda yung loob, pangit nga lang. Huwag mo naman i-bash yung ano mo. Okay. Are you ready? Pwede, Derek. Yeah. Kay my day. Giyapit tawag kung bisan gabi ka na nag-picture. Can you translate in English, sir? Why do you call it my day even if you posted it at nighttime? Sasagubitin ko ba ng seryoso, You sir? answer in English, man. I can't! Actually, I can't. You gave me a hard time in translating it in English. Hindi, sorry, sir. Hindi ko masasagot ng English. Humingi ako ng pasensya. Okay. Siguro kasi parte pa rin ng ano yun eh. Ng araw eh. Seryoso tayo dun ah. Oh, kahit gabi na. Kahit gabi na, Ano yung tawag sa, di ba, yung pagkain na binibigay na nakapak sa tanghali? Sa gabi, anong tawag? kanino? Pak later. Okay. Tama yan. Wala tayong maling sagot. Lahat para sa Thank you, sir. katuwaan lang. Maraming salamat, sir. Okay, dito na tayo sa sang gitarista. Medyo scientific yun eh. Medyo scientific yung tanong ni Mahina ako Mr. sa Timeroy. science. Science. Kung ang universe nahimo tungod hin Big Bang, diba? Ano man ang tawag before han Big Bang? Bam theory. Hindi ko alam. Bang. Kasi, nauna B-A. Bam. Big Bang B-I. Mas una yung A. Sumunod. Okay. Ang talino talaga ng mga taga-Kalbayog. Okay, it's your turn. Kung pagpipiliin ka, ni Timo, iti mga tudlo parehos kalaba tim tiil, tiil. Or tim tiil parehos kalaba tim mga tudlo. Tiptoe. Tudlo diri. Mga tiptoe. Tilgood. Kalaba, Mahirap to. Ano akong pipiliun? Kung yung mo, mga daliri kasing haba Daliri. ng paa mo, Ako. or yung paa mo kasing haba ng mga daliri mo. para kang ano yan, octopus. Mas pipili yung first choice na yung
First na ano. Yung daliri mo Yung kasing daliri haba ko, ng paa mo. Kasing haba ng paa ko. Okay. Kesa sa yung paa ko kasing haba ng daliri ko. Kasi hindi ako makakapaglakad kung kasing haba ko lang yung daliri ko sa paa ko. Pero pag okay. makakapaglakad ako na ayos yung paa ko, tapos yung daliri ko mahaba, mas malaki yung gamit. Tama. Tama. Oh, halimbawa, aasarin kita. Gaganon lang kita. Abot na abot kita. Tama. men. Tama. Tsaka, may additional yan. May additional. Hindi lang, kung mangyari na pareho yung paa niya kasing haba ng daliri niya, Yes, sir. tatlo na yung paa niya. Self-defense din, sir. Gamit din yun. Self-defense, gamit din. Tatlo na yung magiging paa mo. Dahil mayroon ka sa gitna. Yun lang. Bad. Okay, okay. Ayos. Yun. Kaya menopause yung tawag. Bisan diri man have men natatabo. Siguro, i-bound na lang ang question. Sorry ka makabantay, ano? Ay, ka makabantay. Cut off guard. Kay tungod, kay... Sino nagadiya si Ton? Ba daw ka? Timeroy. Timeroy. Siya to kay Timero. Napakagandang tanong. So, Salamat po. yun. Thank you po. Isipin nyo na lang, hindi po yan pwedeng Hindi po. Assignment na lang po yan. Thank you so much. Hakanta, han momulan na bumbum. Kaya nung mahulo si tubig. Why? Ay kay Anboom. Anboom, pag balon may tubig. Boom balon, tubig. May naniya scientific one. Kay Explanation. Waray man boom, kun waray balon. Thank you. Okay, ano na kita. Last but not the least. Kung Jericho Blanco iniwan ng eroplano, ano naman naging bulong ni Kit Sinadan? Kung, di ba, Jericho Blanco, iniwan ka ng eroplano. Bulong? Ano kung naging bulong ni Kit Sinadan? Waray, ang bulong. Waray ko. Okay. Pwede. Kay bulong wala niya. Bulong. Maring asa.